Magandang gabi mga kapamilya. Ngayon ating alamin ang buhay ni Katkat na mas pa lamang ay natutunang tumayo sa sarili niyang mga paa dahil na rin sa kawalan ng presensya ng kanyang ina. 6 na taong gulang pa lamang ako karo nang mamatay ang aking ama. Hindi tulubos matanggap ni Nay at nagpakalulong ito sa alak na animoy ito ang makakapagpalimot sa pagpanong ni Tay. Akala ko noon may babalik ko pa ang dati naming buhay. Ngunit nagkamali ako karo. Dumaan ang 3 taon at nagpatuloy ang ganitong pangyayari. Natuto akong tumayo sa sarili kong mga paa at hindi na lamang sila. Anak ha? Nay! Namiss ko kayo, Nay!
Okay lang yun, anak. I'm sorry to say this, ma'am, pero ang kapatid niyo po ay na-diagnose sa stage 2 liver cancer. Meron po bang ibang paraan para gumaling po ang aking kapatid? Kailangan na po kasi siyang operahan sa lalong madaling panahon. Sige po, Doc. Bukas na bukas po, papa-operahan ko po ang aking kapatid. Sige po. Umuwi na po ako. May pasyente po ako. Tita, nandito na po ako. Nandito na po yung pagkain natin. Oh, Kat. Buti naman dumating ka na. Kasi, kailangan ko nang sabihin sa'yo. Nalaman kasi naman na yung mama mo, kapatid ko, meron siyang liver cancer at kailangan niya magpa-opera po. Paano po yan? Wala po kaming pera. Baon nga po kami sa utang ngayon eh. Okay lang yun, Kat. Ako nang bahala sa lahat. Thank you, Manila! So, okay lang yun. Kasi po, hindi matay po kayo kanina sa sobra pong sakit. Tagidiran na po. Ano ba itong sakit? Sabi po ng doktor, may stage 3 cancer daw po kayo. Stage 3? Huwag po kailangan niya na daw po ma-operahan bukas para daw po hindi na po daw lumalaki. Ganun po. Kanin ba? Ito nang pwede papatkat bago mapuoperahan. Magpapakumpisal sana ako para naman matatawag ng Diyos na itong ginawa ko. At yun yung kasalanan ko sa'yo na hindi ko nagampanan na hindi ako naging kuminain na sa'yo. Huwag po kayo ganyan, Nay. Hindi naman po kayo mamamatay dun. Magpagaling po kami. Eh, anak. Ikaw yung pag-sabi ko. Sige po, Nay. Tumil po yung gusto mo. Tatawagin ko po. Salamat, pare. Nay! Nay! Nandito na po si Father. Iwan ko na po kayo. Salamat po na. Pwede ko may itulong sa iyo. Ito po magpapumpisa po. Sige. Gusto ko sana po makatawa sa lahat ng kasalanan ko po na nagawa ko po sa aking anak. Sana po mapatawa na po ng Diyos. Mapatawa ka na niya, anak. Itong sa oras na to.
Mamaya na naiso muna ako to, babe. Salamat, ano. Bago pa ang tao karo, napatunayan ito ni Inay. Sinubukan niyang kalimutan ang pagkawala ni Tay at ipagpatuloy na lamang ang kanyang mami. Ang pagkawala ng minamahal ay hindi dapat maghihagdang upang ating itigil muna ang pag-ibang ng ating buhay. Imbis, dapat natin itong harapin at ipagpatuloy ang ating buhay at halagahan ng up like the tide, the moment.